Good morning mga kapatid. David Gindari, Bicol Oraco. Araw ng linggo, kaya araw ng charity. Maaga kami ngayon. Punta kami ng Batangas. Bigay kami ng konting tulong at bilang suporta na rin sa aming mga kasamahan, mga riders. Yan, abangan nyo po kami, samahan nyo po kami. Ayun mga idol, dito na kami sa venue ng aming charity Ride for a Cause dito sa Lumina Homes, Batangas. Pagkatapos ng medyo isa't kalahating oras na biyahe, narating kami ng maayos. Mamaya po, isa na po yung programa para sa event na ito. Ayan po yung tarpaulin. Hanapin natin yung logo natin kung andito. Yun o. Serbian TV. Tarpaulin mo yun. Tarpaulin mo. Ayan o. Ginibulitri mo na. Oragao. Oragao. Puta ka oragao. Madalian ba? Shout out. Shout out. Please support this channel, Serbian TV. Thank you very much. You know. Ayan, unti-unti yung na pong dumadating ang aming mga opisyal. Dalawa rin naman yung dala ko. Dalawa. Hindi mo ako nakilala. Wala, nagkapulin niya. Ay, pagkat ka pa talaga matulog ako. Hindi na ako matutulog dapat. Nandun, nagkaanan ko. Ay, pinalian mo. Hindi ka ano. Kumali pa na. Out pa lang, suka pa. Nag-video ko pa sa kuya kasi banggi. Takot ako. Ikaw na lang talaga yung antay namin. Tapos na. Lakulan. You know, kape. Akala ko nga, sa gitna tayo. Kaping barako. May pandesal. May lugaw. Almusal ng mga rider. Kumplito, may libreng tubig. Was out, was out. Cash out daw, cash out. Wala lang antay ko. Siguro ang hawag kayo. Dahil sa office ito, pala. Shout out dyan sa mga pugi. Kasi na sa'yo? Sa kuya. Ay, Ate Amy, yung pandesal. Ay, ito na, oh. Mamaya na. Diba? Mga dalawa. Tumatanggap naman ako ng cheque. Ano to, gigas na lang. Sige ha, Gcash na lang ha, pakisend ako. Lugaw po, lugaw. Lugaw po. Kape. 20 lang isang lugaw mo. 20. 7 lang, 7. Mura na. Malboro lang, pagis Malboro. O, TikTok na. Mga viewers. O mga boss, baka gusto nyo na maglimahan muna. Kaya nga eh. Papawis. Limahan. Sarap mag... Yan mga pugi. Shout out. Surprise, napasalo mo ito pag huntok ko eh. Kape Batangas. Kape Puro. Kapipuro. Okay,
Ang problema, yung minagi sa milaor. Paglaling na buwa. Kaya kung magkatangtag yung kaluluway ka. Pero, pagkain tinampo. Ha? Pagkain tinampo. Milaor. Bakit? Paglaling na buwa. Bulod. Oo. Paano, duminali pag mapapagabang. Papasagay ko! Ay, kung mapapadawa ko. Papasagay ko! Kaya mag-umpisa na po. Medyo madami na kaming mga Yung mga sumba. sumba. May sumba ba? Oo, may pasumba. Kami yung pambato pag sumba. Kaktis na. Paano? Masumba. Hello po, good morning. Hello. Sa hospital yata. Hospital? Ayan. Kaya pala. Hello po, good morning po sa lahat ng aming Kapwa Riders Club. Inaanyayahan ko po ang lahat na pumarito na po at atin pong sisimulan na kasi alam po namin na marami pa po kayong charity events na pupuntahan. At kami po ay lubos na nagpapasalamat on behalf of Lumina Riders Club together with the Team Bulagas, Team Bicol Oragon, Legendary Oragon Riders Club, One Battle Riders Club, and sa lahat po ng club na nandito, lubos po kami nagpapasalamat sa inyong pagtugon sa aming inihain na charity nito. So bago po tayo tuloy-tuloy, magsimula po muna tayo sa prayer. Ako po pala yun? Ayan po, so let's bow down our head and feel the presence of our Lord Jesus Christ. And the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming salamat po sa araw na ito na ipinagkaloob niyo po sa amin na kami ay magkatipon-tipon. Naway ang bawat isa po sa amin ay nasa maayos na kalagayan, nasa ligtas na sitwasyon. At nawa po ay ang mga taong paparating pa po at mga nasa biyahe ay iyo po kaluguran ng inyong kaligtasan, protection sa kanilang pagpunta rito. Pinagpapasalamat namin sa inyo na ang mga taong ito ay ipinadala niyo po sa amin nang sa gayon po ay matugunan ang pangangailangan ng isa rin po namin kapwa kasapi sa Riders Club sa kanyang karamdaman. Lord, sana po ang charity event pong ito ay hindi ang maging huli, kundi ay magsisimula rin po ng panibagong pagkakaibigan ng iba't ibang Riders Club po na lumahok po sa aming event na ito. Ang lahat po ng ito ay pinagpapasalamat namin at itinataas sa pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Ayan po, so magna-national anthem din po tayo. Sa langit mong lugaw, may dilagang pula, tawid sa paglulong minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na naghihilig. Ang bituin at araw niyang kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw na luwal at ipansin ay nakit sa pingo. Ligaya na pagkakaan dahil sa'yo. Ayun po, so good morning po ulit.
Mm-mm. Ayun po, bago po namin ako na lang po yung mag-a-adjust. Ayan, so inaanyayahan po namin yung aming mga pinuno sa grupo po. May we call on the National President of Bicol Oradors Club, Mr. Keyes, again. National Vice President, Mr. Nathan Doma Estrella. Lumina Riders Club President, Mr. Ivan Joseph Magpantay. Lumina Riders Club Vice President, Mr. Michael Saturno, President ng Calabarzon Chapter ng Bicol Oragon, Mr. Frederick Doctor, Vice President ng Bicol Oragon Calabarzon Chapter, Mr. Arnold Espirido Alves, para po sa inyong message. And also po sa Vice President ng One Battle, Sister Limar. Ayan po. Tapos, siya na po pala yung ating beneficiary, si Mrs. Maricos Malasigo, also a member po ng Lumina Riders Club at saka po ng Rosie 150. Magandang umaga po sa inyo lahat. Una-una po, nagpapasalamat po ako sa lahat ng nakiisa sa aming charity event na to. Wala po akong ibang masasabi, ride safe, and thank you talaga sa lahat. Ito lang po ang huling ng Bicol Oragon as a Riders Club. Pero hindi pa rin po kami nagpalit na po kami ng pangalan as a legendary kasi dahil sa sect namin. Pero saan nyo po, saan man na pag-invite nyo, asahan nyo darating kami. Hindi ba kami dumating na sa personal, magpapadala kami sa Gcash. Maraming salamat po rin po sa inyo lahat. Good morning po sa inyo lahat. Ako po pala yung National President ng Bicol Oragon Riders. Nagpapasalamat pa ako sa inyo lahat at nakarating kayo dito mga sa aming event. Kahit na iba-iba man tayo grupo, pero isa pa rin tayo kahit sa ating buhay. Natulong sa kapwa na walang hinihinging kapalit. Maraming salamat sa inyo at mabuhay po lahat ng rider ko sa ating buhay. Inala ko po pala, baka gusto nyo po mag-avail ng sticker namin dyan. May sticker po kami dyan, lang siya, 15 pesos po. Isa. Baka gusto nyo mag-avail. Ang pagbibila naman niya, pagbibenta niya, lahat po yan sa beneficiary. Wala po kami kukunin kahit ni piso po dyan. Lahat po ng namin dito ng mga nakiisa dito, lahat po sa beneficiary mapupunta. Sa mga bagong dating po, welcome po sa inyo. Salamat po sa inyong pagpunta. Umpisa na po natin yung pamimigay ng certificate kapatid. Yun po. Ang laman po ng certificate natin ay Solid Bicol Oragon Riders Club Incorporation together with Lumina Riders Club, Team Bulatas, and One Battle Riders Club Certificate of Appreciation is hereby awarded to name po ng club in grateful recognition to your club for the invaluable support and commitment to our charity and Ride for a Cause
a charity event for Marie Cris Malasike, given this 3rd day of July in the year of our Lord 2022 at Lumina Phase 2, Santo Tomas, Barangay San Vicente, Santo Tomas City, Batangas. So yung po, Night Riders Motorcycle Club. Tapos po, Mio Rider 27 Motovlog. Saka po Luisinian Riders Club Santo Tomas, Batangas. CNDC 827, saka po Dark Knight. Ayan. Ayan, isa na lang. Pasuhin na lang po Dark Knight Riders Club, Lipa. CND CA 27 Solo Rider. Luisinian Riders Club, Santo Tomas. Mio Rider 27 Motovlog. Oh, picture. Maraming salamat po sa inyo sa inyong pagpunta din sa aming charity event. Ayan po, Night Riders Motorcycle Club. And then Luisinian Riders Club. Sige, picture pa, picture. Sige, huwag kayo mahiya. Walang bayad yan, libre yan. Papasyal po sa YouTube channel ni Ma'am Jenny. Palakpak naman po, palakpak. Thank you po sa inyong lahat. Ride safe po. Palakpakan naman dyan. Next po ay Kalasag. Calabarzon chapter po. Sige, picture. Libre yan, libre. Kalasag Motorcycle Club, Calabarzon Chapter. Yan, maraming salamat po sa inyo. Okay, next po, Tanawan United Riders Club, TURC. Nandito po ba to? Maraming salamat po sa inyo.
Yung mga bagong dating po dyan, pwede kayong mag-almusal, magkape. Thank you po sa inyo. Ride safe po. Next po is Solidarity Batangas Riders. Tapos Vice Channel TV. Father. Dalawa. Thank you, sir. Thank you. Solidarity Riders Batangas. Salamat din po sa inyo. Salamat po. Thank you po. Ride safe. Next po, Team Kidlat di Padua, Batangas Warriors, Riders Club, Team Buladas. Team Buladas. Salamat po sa inyo. Next po, Bolakbol Riders Club Laguna Chapter, Bolakbol Riders Club Las Piñas Chapter. Bulakbol Riders Club.
Salamat po sa Bulak Riders Club. Next po, Blue Air Riders Club, Santa Maria, Santo Tomas, Batangas. Mixed Riders Club. Picture. Thank you po sa inyo. Ride safe po sa pag-uwi. Ay sir, wait lang po. Sa inyo pa rin Mixed Riders Club Cavite Chapter? Saka Laguna Chapter? Thank you. Next po, John Rose Copper Rider. Next po, Lucy Riders Barkada Inc. Cavite Chapter. Coins Motovlog. Chadeo Motovlog. Next po, One Battle Riders Club. One Battle Riders Club Santo Tomas Chapter.
face mask sa tabi ng registration, libre po yun, pwede po kumuha, kahit ilan. Next po, Frontliner Riders Club 2020 Batangas Chapter. Frontliner Riders Club. You know, solid. Magandang umaga po sa inyo. May magpe-perform po sa atin. May intermission number po tayo bago tayo magtatawag muli ng kasunod na pagbibigyan. Sila po ang Lumina Zay Movers.